bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. It's time for SPG, as in Super Bacchanal Secret File. Sa kalagitnaan ng langit, may isang matandang lalaki na dumaan. Hi, DJ Rocky. Share ko lang ang experience ko with my partner. Itago mo ko sa pangalang Rada. Si Rada na mahilig sa tea, kaya pwedeng tea Rada. Ito, ang aking SPG, as in Super Bacchanal Secret File. Ang partner ko ay nagtatrabaho sa airport. That time, medyo bata-bata pa kami. At dahil kami bata-bata pa, mapusok kami. Grabe ang aming adventure pagdating sa usapang Chukchak Chenes Tulo ang Dugets. Ang dami naming venue. Minsan sa bundok. Minsan sa bahay nila. Minsan sa kusina. Minsan sa lugar na pampubliko pero walang tao. Marami na naming beses nagawa ang magjugjug. Magjugjug sa labas. At eto na nga, DJ Rocky. Isang beses ay nagpunta kami ng bundok. Ang dilim sa paligid. Uso sa probinsya ang paghahanap o panghuhuli ng gagamba sa gabi. Hindi naman namin naisip na aabot ang panghuhuli ng gagamba sa kasulok-sulukan ng bundok na iyon. Nasa kalagitnaan kami ng aming pagbabakbakan. Ang talap-talap
nang bigla na lang kaming natutukan ng ilaw. May spotlight na nakatutok sa amin. At nakita namin, naaninagan namin ang 3 binatang lalaki. Kaya ang ginawa namin ay dali-dali kaming nagbihis. Buti na lamang, pang-ibaba lang ang naitanggal namin sa aming katawan. Umalis kami na parang walang nangyari. But deep inside, nahihiya kami. At nasundan pa iyon sa ilalim ng puno ng mangga. Madilim na yun. Pasado 6:00 na ng gabi. Hindi kami humiga, kundi tumayo lamang. Standing position ang ginawa namin. At laking gulat ko na lamang na sa kalagitnaan ng aming pag-abot sa langit ay may isang matandang lalaking dumaan. May malaking kahoy siyang daladala. Inisip namin na siguro ito'y panggatong niya. Dumaan siya at nagsalita. Sabi niya, "Maayong gabi eh." In Tagalog, magandang gabi. At habang nakatayo kami, sinagot din namin siya ng, "Magandang gabi rin po." Natigil kami nung dumating yung matandang lalaki. At nung nakaalis na siya, ay tinapos na lang din namin. O diba? Ang lakas namin. Ganon talaga kami. Magaling sa bakbakan. Kahit ano pa ang posisyon niyan. Pakapalan na lang ng mukha, DJ Rocky. Sa ngayon, may 3 years old na anak na kami. At ang masasabi ko lang sa mga kabisyo nating tagapakinig dyan, if there's a will, there's a way. Kung walang pangbili ng kung anuman o panggastos para makapag-chick enjoy, edi, hanap na lang ng pwedeng matambayan. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Rada, na mahilig sa tea, kaya pwedeng tawaging Te Rada. At ito, ang aking SPG, as in Super Backganern Secret File.